guys, to this video ay ngayon yung aking second dose vaccine. Pupunta ako ulit kung saan yung first dose ko sa Lingayen Plaza sa may auditorium. So tara, samahan niyo ako sa aking second dose vaccine. Nandito na tayo ngayon sa plaza ng Lingayen, dito sa may auditorium. Kung saan dito tayo unang nagpabaksin. Ayan, maraming tao. Maraming tao. Naiba na yung format mo. Naiba na nga yung format mo. Auditorium. Dati maraming nakaharang-harang. Ngayon makabili. Kanso na tayo ngayon sa bagong location ng vaccine. Hindi na doon sa nakapila pa rin ako hanggang ngayon. Mag-iisang oras na po ako nakaupo. Matagal. Ayan, malapit na tayo guys sa table. Doon o. Yung sarap ng dalawang pulis na yan. Ayan guys, nakakuha na tayo ng form. So, next step tayo dito. Ito na pila na. Hindi ba masisili? Sabi kami tatlong magpapayindi. Hindi kami nakapilang tao. Kaya pinipirmahan ko yung mga papel namin. Ito yung papel ko. Hindi silang mapirmahan. Nagbibiti sili. Kasi nagbibiti sila niya. Hindi po tayo guys. Hi ate. Hi. Kailan kayo dumating? Kanina pa. Nandun kami. Nakapila. So, bibigla muna tayo. Para sa ating vaccine. Second dose vaccine. Bumalik na ka na Ashley, no? Bumalik na kayo sa Ashley. Oo. 128 over, wala na. Ayan, nasa step 3 na po kami. Tapos na ang BP. Step 3 na daw to. Hindi po. Kasi sweet.
balaig. Ah, wala nang balik? Nabusa kami. Oh, ito na ako. PWD san. Lilisan. Hintay mo na yung papel mo, Gigi. Mga daw bantin. Nakalas na naman ako. Ano ba yun? Ano mo yan, sir? Sirin yan naman. Usap-usap lang kung sir. Ito yung resort ng second dose ko. Hindi ako nakapasok kasi ang sama ng pakiramdam ko. Ang sakit ang ulo ko. Sobrang masakit ang ulo ko. Hindi ko alam kung bakit. So, uminom na rin ako ng isang uminom na rin ako ng BioJC. Kasi sabi nila, inom daw ng BioJC kapag may naramdaman. Ako kaninang umaga. So, nakatulog ulit ako. Ito, kakagising ko lang pala. Pero masakit pa rin yung ulo ko. Yung nakaraan, hindi naman masyadong masakit itong braso ko. Pero ngayon, hindi naman masyadong masakit. Pero masakit ang ulo ko. Noong nakaraan din naman, wala naman ako masyadong nararamdaman. Hindi katulad ngayon. Sama ng pag-aandang ko talaga. Sayang guys. Kaya natin ulit bukas. Mag-video tayo ulit. Tignan natin kung masama pa rin pag-aandang ko bukas. Maghapon akong nakahiga kasi dahil sa second dose vaccine ko kahapon. Pagdating ng gabi, sumakit ang ulo ko hanggang ngayon. Nung unang vaccine ko, hindi naman masyadong masakit ang ulo ko.
wala man ako masyadong naramdaman. Pero masakit masyado ang braso ko. Pero ngayon, hindi naman masakit yung braso ko. Naigagalaw-galaw ko siya. Pero masyadong masakit ang ulo ko. Lalo dito sa may likuran ko kasi ibaba ng ano. Ang sakit-sakit talaga. Tapos, nahihilo ako parang nasusuka ganun. Kaya uminom ako ng Biogesic. Sabi mo kasi nila uminom ng Biogesic.